demo natin ngayon sa inyo kung ano itsura ng sound ng Fender-Squier Bullet Mustang. Natural tone lang muna tayo, walang effects, hindi distorted or hindi dirty. Natural acoustic. Kasi sabi nila yun yung kailangan na para matest mo talaga kung maganda yung quality ng sound ng gitara. Bridge pickup sa taas. So bridge pickup, ito muna tayo. So kinambyo ko na siya ng pataas. So pakinggan natin. From bridge pickup, punta tayo sa neck pickup. Ito yung neck pickup. Dito naman tayo sa gitna, boat pickup. Itong dalawan to, boat pickup. So galing tayo dito sa baba, inangat ko lang.
You can check my other videos para naman sa hindi clean sound, yung mga dirty sound. So meron ako mga guitar covers na nandyan, panoorin nyo na lang para makita nyo naman kung paano yung sound kapag may guitar effects ang Squier Bullet Mustang by Fender. Sulit, mura. Thank you for watching the video. I hope na nakatulong ako sa mga naghahanap ng gitara. Kapag maghahanap kayo ng gitara, always check first yung body, second yung sound. Dapat natural sound muna. Kasi yung mga effects naman, nadadaya naman yan napapalabas naman or napapaganda sa timpla kung paano nyo titimplahin yung effects. So nandun naman yan when it comes for live performance. So I hope you enjoy watching the video and thank you. Just click here and subscribe.